The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon po mga kaibigan at magandang hapon sa lahat ng ating masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. Live din po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City at live na rin po tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin mga kaibigan ang pagbibigay ng serbisyo publiko sa ating Tabang Ora mismo update, ika-26 nitong buwan ng dumulog sa ating programa si Diana Rose Fabros, ina ng 1 taong gulang na bata na gumagamit ng pambomba ng lobo bilang nebulizer. Dahil sa kanyang kwento, ora mismong tumugon ang ating programa. Kung ano ang naibigay na tulong, panuurin po natin. Sapat naman ba yung kinikita ni Mister? Ano po, kinukulang din po. Kailangan maging matatag ako. Kailangan lahat ng gagawin ko, alam ko paano sila i-handle. Kung sa karamihan, ang balloon pump ay para sa mga bagay na kinakailangang palubuhin. Ngunit, para sa inang si Diana Rose Fabros mula sa Malubago, Daraga, ay mas higit pang gamit ang pump na ito. Ito kasi ang nagsasalba sa kanyang anak sa tuwing sinusumpong ito ng hika. Sa kabila ng kahirapan at kagipitan, diskarte ang nanaig para kay Diana upang may salba lamang ang paghihirap ng kanyang anak. Siyempre, kung san-san pa ako naghahagilap, hanap pa ako ng mahihiraman. Nahirapan po siyang huminga. Nag-ano ko ng hangin sa kanya. Tapos, yung pag may sipon po siya, sinisip-sip ko po talaga yung yung sipon niya para lang po maluwagan siya sa paghinga niya. Dahil rito, inimbitahan ng aming programa si Diana Rose upang personal na makapanayam matapos matanggap ang kanyang panawagan. Ano po ginamit itong pambomba ng lobo? Ma'am, actually po, twice ko na pong ginawa yun. Nakatulong naman kay baby yung ginagawa mong pambomba. Opo ma'am, kahit mahirap po talaga magmano-mano kasi matigas po yun. Kasi pinupush po yung hangin nun doon. So ibig sabihin nakakatulong sa paghinga ni baby? Nakakatulong po siya. Opo. Tapos yun, nakakatulog na po siya. Kaso mga 30 minutes po, gano'n na naman po. Uulit ka na naman. Ano po, laging findings po sa kanya is pneumonia po. Pneumonia talaga. Opo. Sa lahi ba ninyo, sa pamilya, meron talagang history ng merong pneumonia? Meron po ma'am. Actually po, may kapatid po akong namatay din dahil sa pneumonia, asthma po. Bukod sa may sakit na ang kanyang bunsong anak na si Atalia, ay mayroon ding kinakaharap na sakit ang kanyang panganay na anak na si Amara. Lalo po, dalawa po yung nagme-maintenance. Yung panganay ko din po May nagme-maintenance. sakit din? May sakit Ano po din siya. yung sakit ng panganay? May ano po siya sa dugo. ITP po yung niya, diagnosis sa kanya. Kaya hindi makakailang, hirap na hirap sa buhay ang mag-asawa na itaguyod ang gamutan ng kanilang mga anak. Paano nyo natutustusan yung pang-araw-araw na pangangailangan ninyo at yung mga gastusin, lalo na ngayon may sakit pa yung anak ninyo? Ano po, kinukulang din po. Kailangan maging matatag ako. Kailangan lahat ng gagawin ko, alam ko paano sila i-handle. Dahil sa pangangailangan na nabanggit mo para sa iyong anak, sagot na ng aming programa ang nebulizer. Ora mismo! Ayan. Sagot na! Sagot na, partner, yung nebulizer, nanay. Salamat. Pagkatapos ng programang ito, sasamahan ka ng aming staff para bumili ng nebulizer. Ora mismo! Ora mismo. At maliban pa riyan, ay makakatanggap din ng agarang tulong ang kanyang anak mula sa Ako Bicol Party List. Kung dalhin ni nanay yung bata
dito sa BRSMC, pacheck-upan po natin kung ano man po yung sasabihin ng mga doktor, yung laboratory and test na gagawin sa bata. Sasagutin po ng ako Bicol. Ora mismo! Oy! Sa nebulizer yung bata. Maraming salamat, Ma'am LB. Mabuhay po kayo. Thank you so much, Ma'am. Maliban dyan, may grocery ka pa. Yes, Regalo ni Congressman Saldi. Ayan, eto, dagdag din ito para... Magaling magluto yung mister mo. O pag-uwi niya, ipaluto mo kagad. Nais ko lang pong magpasalamat sa tulong nyo po. Ito po ay aanuhin ko po, tatanawin ko po na sobrang pasasalamat po sa inyo. At matapos nga ng aming programa, ay sinamahan na ng aming team si Diana upang mabilhan ng nebulizer si Baby Atalia. Nebulizer po kayo. Kitang-kita sa mukha ni Diana ang saya dahil sa wakas ay mayroon ng bagong nebulizer na magagamit ang kanyang anak na si Atalia. Tapos yung anak ko, yung sinumpong nung nakaraan. Dami na. Ano po? Nay, di ba may gusto kong ibigay kay Sebi? Oo po, yung po. Bago pong nebulizer. Yan, baby. Para hindi ka na mahirapan. Hindi na mahirapan sila mama, sila papa Sobrang magparapam. Hirap magpam. Ay sa sobrang tuwa ni Diana ay agad na niyang pinasubok sa kanyang anak ang bagong biling nebulizer. Dito din ay inilahad ni Antonio ang sakripisyo nilang mag-asawa sa paggamit ng improvised nebulizer. Ako kasi mahilig ako magkalikot na. Pag nataypan mo na siya, medyo may na siya, pero hindi na siya kakalas. Siyempre, para naman sa anak ko, pagtsatsagaan ko siya na umusok siya, kahit matigas siya, kahit gaano kahirap ipump, gagawin ko para sa anak ko. Sabi ko nga, kahit mangalay ako, magkaroon lang ng usok yung anak ko para medyo makaluwang siya ng hinga. Sa munting handog ng programa, ang noong maingay, nakakapagod at hindi komportable ay napalitan ng bago, ligtas at kalidad na nebulizer para kay Baby Atalia. Maganda na po ito ngayon kasi wala na siyang ingay eh. Yung dun po sa yung ginagamit namin, pag binubuksan ko po yun, bibigla po yung vibrate nung tapos ingay, nagugulat po siya dun. Maraming salamat po kasi malaking bagay po ito, malaking tulong po ito para sa anak ko. Siyempre, kahit papaano po maiibsan po yung niya, nararamdaman niya pag sinusumpong po siya. Tsaka marami po kayong natutulungan. Maraming salamat po. Salamat Tabang Ora mismo dahil natulungan niyo po kami sa aming pangangailangan. At kay Congressman Saldi po, maraming salamat po sa pag-abot ng tulong at ay binigyan niyo po ako ng pagkakataon para po mapansin po yung kalagayan ng anak ko.
Isa lamang si Diana sa libu-libong nanay sa mundo ang didiskarte sa buhay alang-alang sa kanyang anak. Kaya walang kahirapan o kagipitan ang maaaring magpahinto sa isang magulang na walang ibang nais kundi ang kaginhawaan para sa kanyang mga anak. At makakaasa kayo ng mananatiling katuwang ninyo ang Ako Bicol, tabang ora mismo ni Congressman Zaldico. Ayan po mga kaibigan, ang inyong pong nasaksihan o inyong napanood ay isa lamang mga kaibigan sa patunay ng agaran at ura mismong pagtugon ng palatuntunang ito ni Congressman Zaldico Ako Bicol tabang ora mismo sa mga kababayan po natin na dumudulog dito at nangangailangan ng tulong, lalo na po itong sa kalagayan ng kanila pong mga anak na meron pong karamdaman. Sa pagbabalik ng Ako Bicol tabang ora mismo, reklamo ng ilang senior citizen laban sa isang grupo na nangako ng bahay at lupa at 1 milyon haharapin na ng kanilang pinuno. Kaya wag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang tabang ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinguan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinguan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Ito po mga kaibigan at mga kaaksyon. Kung inyong maalala, personal na dumulog sa ating programa si Ginoong Casiano Legaspi Jr. at ang kanyang kasamahan na si Merly Rico upang ireklamo ang isa umanong religious group na kanilang sinalihan matapos silang pangakuan ng bahay, lupa at 1 milyong piso basta lamang sila ay sumanib sa kanila at magbayad ng 350 pesos. Ang ilang naging usapan noong ika-25 nitong Enero, panuurin po natin. Ano po yung sabi nila sa mga pangako po na naipako at wala naman pong nangyari? Kasi po ang pangako nila mula April hanggang nagpapamiting sila, marami silang mga pinapangako. Nung nag-member po kayo sa grupong ito, may binitawan po ba kayong pera? Magkano? 350 po. Ang sabi po nila sa registration at sa ID. Yung 1,500 na para daw sa pag-coronation. Meron ho bang pangalan na binanggit sa inyo kung sino ang pinaka-leader ng tribong Tagalog? Yun daw pong tinatawag nilang Prince James. Nanay Merly, magkano naman po ang naibigay mo dito sa tribong Tagalog? Una po, sir, sabi para sa ID is 350. Tapos nagpatawag po ng meeting doon sa Plaza Quezon. Ano pong nangyari nung magpatawag doon sa Plaza Quezon? 350 po ulit. Ano ho ba ang ipinangako sa inyo nitong tribong Tagalog? Andyan po yung pag-aaral ng mga anak namin. Uy! Scholarship. Magandang buhay. Makakabili kami ng pwedeng bahay. Ibibigay na daw yung kayamanan. Kanino daw ho na kayamanan? Kayamanan po ng Marcos. Ayan po mga kaibigan yung naging unang bahagi ng usapan po natin nang dumulog po itong ating mga nagrereklamo. Ngayon po ay muli nating makakapanayam si Ginang Merly Rico na isa po sa mga nagrereklamo. Aling Merly, magandang hapon po. Magandang hapon din po sa inyo. Opo, kumusta naman po matapos na kayo ay dumulog ng reklamong ito laban sa tribong Tagalog? Kayo ba ay tinawagan nila, kinuntakin ba nila? May mga tawag ba kayong natanggap? Wala po, pero yung doon po sa sa pinuntahan namin, kumukontak sa akin si Ma'am Jolie. Jolie De Leon, siya po yung nagtatanong sa akin kung ano na daw ang update ng aming grupo. Then kanila lang po, may sinend siya sa aking chat na live din daw sila sa dito sa diyan sa cellphone ko. Okay. Ngayong so sa madaling sabi, may kumontak sa inyo. Opo. Sasagot daw sila. Si Magpapaliwanag. Ma'am Sino Julie. naman itong Julie? Isa po yan sa... Kasi di ba yung inireklamo natin nung isa, Shuni yung pangalan. Opo. Ang Ngayon may Julie po, naman. Ang Julie po, siya po yung staff doon ng tinatawag nilang Amang Hinirang. Doon Amang sa- Hinirang. Yung pinuntahan po namin Yung Prince sa... James na sinasabi. Hindi, ko iba po- pa yon. Hindi ko po... So iba pa ang Prince James sa Amang Hinirang. Amang Hinirang. Parang iba rin po. Ang Amang Hinirang po nakatira sa lupang Hinirang. Oo. Doon sa alituktok ng Bundok. bundok ng Pangil, Laguna. Laguna. Okay.
Nabanggit nyo kayo po ay nagbigay muna ng 350 membership. Nung mag-meeting naman kayo sa Plaza Quezon, another 350. Opo. Maliban ho ba dito sa dalawang 350, meron pa kayong nailagak ng pera dyan? Ako po wala na kasi sabi nga Hanggang doon lang? Hanggang doon lang kasi nag-ano din ako nagdadalawang isip din ako. So kasi nagdududa ka na? Parang nakikiramdam din po ako sa sa takbo ng nila. Okay. Pero may mga kasama ka na maliban sa 350, nagbigay ng 1.5. Yun doon sa coronation. Yun po ang pakakaalam ko. Yung mga nagpa-corona doon Anong klase pong corona ang ikinurona sa kanila? Hindi ko sir makita yung kasi hindi ka nag-attend? Nag-attend po ako kaso nung umakyat na po kami doon sa 8th floor kasi 8th floor po yung yung iba po, yung mga naka-gown, yung pukoronahan. So, hindi nyo nakita? Hindi kayo nakapasok doon sa lugar mismo? Nakapasok po ako. Ganito po kasi, yung natirang upuan sa amin is nasa unahan na. Ang kailangan pala, yung mga kukoronahan doon sa unahan. Yung mga hindi, dapat sa likuran. Doon po sila nagsiupo sa may likuran. Kaya hindi mo nakita? Kaya nasa unahan po kami. Kaya hindi mo nakita? Kasi nasa unahan kayo? Hindi po. Lumabas po ako kasi sabi, si Ma'am Shoni na ang dapat na nakaupo dito. Yung kukurunahan? Yung kukurunahan. Kaya pinalabas kayo? Magpalit. Okay. Ngayon, nakikipagpalit sana kami pero walang tumayo. Kaya ang ginawa po namin, lumabas kami. Marami ho ba kayo nagpunta doon? Napakarami. Mga ilan ho sa kalkula po ninyo? Hindi ko po pero halos puno po yung binyo ng Doña Rosita Hotel. Sa Naga po. Sa Naga, okay. So, marami kayo. Yan bang mga pangyayaring yan na pagbigay mo ng membership, kailan po yan nangyari? Parang October din po yun. Last year? Opo. Okay, so simula nung October last year. Yung membership po, June 22. June 2022 pa? 23. June 22, 2023. Okay. So pagkatapos nyo makapaglagak ng pera, ano nga yung mga pinangako sa inyo? Para lang po sa kalaman ng mga nakikinig at nanonood. Ano po yung mga pinangako? May binanggit po yung naghikayat sa akin na may scholarship. Okay. Pabahay. Pabahay. Pera. Pera? Magkano daw yung pera? Basta ang inaano nila, mababa na yung 1 million. Mababa na yung 1 million. Tapos? Yun pong lupa. Lupa pa. Okay. Doon ba sa mga ipinangakong yun sa iyo, simula nang magmiyembro ka noong June 2023, meron na bang naibigay sa inyo kahit isa? Wala po. Kahit yung ID na binayaran ko ng 350, wala sa akin. Wala pa. Sino yung kausap mo at kanino ka nagbigay ng pera? Kay Ma'am Lisel Miranya. Miranya? Opo. Taga saan ito? Taga Lagunoy din po siya. Taga siya yung Kano siya ni Shoni? Hindi ko po kung parang kaibigan lang. Okay. Eto, Aling Merly, upang mabigyang linaw ang reklamong ito. Mula sa Quezon City, makakausap natin via video call ang CEO mismo ng Kalipunan ng Tribong Tagalog. Ito na yung sinasabing si Prince James. Siya si Ginoong James Marcos Taliano Tagian. Aywan ko lang kung siya din yung tinutukoy mo na amang hinirang. Itanong natin yan sa kanya. James, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon po naman sa lahat ng ating tagapakinig. Opo. Kayo ho ba yung tinutukoy na Prince James? Yes po, tama po kayo. Opo. Hindi po kayo yung tinutukoy na amang hinirang? Ay, hindi po. Yan po yung nakita ko sa video na na-send sa messenger ko na sila din ay mayroong mga programa na mga ipinamamahagi at hindi po yan kabilang sa programa ng Tribong Tagalog. Wala pong ganun. Opo. So, linawin po natin itong sinasabi ngayon ni Aling Merly na amang hinirang, hiwalay po ito at hindi konektado sa grupong pinamumunuan mo at hindi po konektado sa iyo. Tama po yun. Hiwalay po sila at hindi ko po kilala ang grupo na yan. Opo. Pero ito pong sinasabing Kalipunan ng Tribong Tagalog, kayo ba ay bahagi nito or kayo ho ba ang nagtatag nito? Meron po kaming mga pamunuan na nagkaisa na itayo po ang
Tribong Tagalog sa ilalim po ng pangalan ng Upirians Royal Kingdom of Maharlika Supreme Tagalog Tribal Council. Okay. So kayo po ang nagtatag nitong Tribong Tagalog na ito? Tama po kayo. Opo. Yung pong binabanggit naman na Amang Hinirang, sabi nyo nga po kanina, hindi konektado sa inyo, siya ho ba ay personal nyong kakilala or kilala po ninyo? Hindi po. Bali kahapon ko nga lang po siya nakita doon po sa YouTube na mayroon po sila doong ipinakikitang mga video. Okay. So ang sunod ko pong tanong, ito pong nagre-recruit at nangangalap ng mga miyembro dito sa Bicol Region, partikular po sa lalawigan ng Camarines Sur na Tribong Tagalog, ito po ba ay konektado dyan sa Tribong Tagalog na pinamumunuan at itinatag ninyo o hindi? Mayroon po akong isang tao na binigyan ng authority para po i-program or buuin ang mga beneficiary ng Tribong Tagalog sa Kabikulan. Opo. At isa po si Ma'am Shoni Glinipo, Glonipio. Okay, ulitin po natin. So, ng authority. Okay, James, linawin po natin ha. So merong katalagang binigyan ng karapatan or authority na bumuo or maghanap ng mga beneficiary sa Bicol sa pangalan ni Shoni Gliponeo. Glinopino. Gliponeo po. Gliponeo. Gliponeo. Shoni Gliponeo. Opo. Sabi ni Aling Merly, Gliponeo. Opo. Okay. So Yes po. ito pong si Shoni Gliponeo, tauhan nyo po ba ito or kapartner ninyo dyan sa grupong Tagalog na binuo po ninyo? Actually, isa po siya sa tauhan natin at bago po siya napunta sa atin, meron po siyang mga grupo din na mga sinasalihan at ang pagkakabilin ko po sa kanya. Sandali, at nawawala po yung inyong signal at audio. Baka nakamute, paki-check lamang po, no? Okay. James? Hello, James? Sandali, nawawala. Pakiayos lamang po at nagkakaroon tayo ng konting problema sa audio ni James. Hello, James? Dali, naputol. Pakiayos na lang ginang binibining Regine, no? Okay. Maganda sana na maliwanag natin siyang mapakinggan para klarado sa mga nakikinig. Balikan ko ang linya ni James. Hello, James? Yes po. Okay. Naririnig ko po kayo. Opo, naputol po yung inyong paliwanag. Yung sa tanong ko, kung ito po bang si Shoni ay inyong tauhan. Ang napakinggan ko lang po, inaamin nyo na si Shoni nga po ay kaanib at tauhan po ninyo dyan sa grupong Tagalog. Yes po. At ang bilin ko po sa kanya, kung siya ay aayon dito sa programa ng Tribong Tagalog, kung ano man po yung mga ahensya na kanyang mga grupong sinalihan nung una, wag po niyang gagamitin o isasali sa programa ng Tribong Tagalog at baka tayo magka-problema. Okay. So, umayon naman po siya. Okay. So, ang tanong ko po ngayon, James, bilang ikaw ang isa sa mga nagtatag nitong grupong o Tribong Tagalog, ano ba itong Tribong Tagalog na ito? Okay. Ayon po dito sa ating purpose na nirehistro po natin sa SEC, ito po ay isang asosasyon ng mga tribo sa buong Pilipinas na balikan ang ating isang tribo program. At tayo ay mayroong mga kultura na dapat balikan katulad ng mga bayanihan program. Kasi ito po ang ugali natin nung unang mga panahon na nakalimutan na ng ating mga kababayan. At tayo ay may mga programang ginagawa katulad po ng pagbabalik tanaw sa ating kasaysayan
Kaya nagkaroon po kami ng programa ng coronation program at yan po ay may mga contribution ang bawat isa na hindi po natin sila pinilit, kundi ito ay kusang loob na dinaluhan ng ating mga nais dumalo at hindi po. Dugtungan ko James yan na sinasabi mo kasi ang inireklamo nito nila Aling Merly, sila daw po ay hiningaan ng 350 pesos. Nung sunod na meeting naman, another 350 at yung iba naman ay nagkaroon nga ng koronasyon, 1,500. So, totoo ito at otorisado nyo ho itong inyong katiwala dito sa Bicol na si Sione na mangolekta ng ganitong halaga? Ang atin pong inauthorize lamang dyan, yung pong tinatawag na membership. Kasi tayo naman po ay binigyan ng authority ng SEC. Ito po yung pagkakabanggit dito, to raise fund through contribution, donation, grants, membership fees, and monthly dues. Okay. So, ibig sabihin, James, in-approve po yan ng SEC. James. Ito pong sinasabi natin na membership, nagkakahalaga lamang po ito ng 150 pesos para po sa identification nila. Okay. So, paano nangyari? Yung iba pong mga bagay na sinasabi noong ali dyan na sila siningilan ng 350 doon sa kabila, wala po, hindi ko po alam yun. Okay. Pero nung makapanayam namin ng Securities and Exchange Commission, yung aming regional director dito, si Attorney Olaya, sinasabi po niya na suspended po ang tribong Tagalog ayon sa Securities and Exchange Commission. Kaya sinasabi niya po na dapat, dahil suspended kayo, ay wala kayong karapatan na magkaroon ng transaksyon at pagngangalap ng mga miyembro at paghingi ng kontribusyon dahil suspendido daw po ang inyong grupo ayon sa record ng SEC. Ayon po doon sa aking narinig, ang address po noong sinasabi niyang tribong Tagalog ay naka-address po sa Nueva Ecija. Opo. Tama po ba? Tama. Kami po hindi hindi po kami naka-address sa Nueva Ecija. Kami po ay naka-address sa A. Rodriguez. So ibig sabihin, hindi lang po isang grupo ay itong tinatawag na tribong Tagalog. Hindi ko po alam kasi ang amin pong rehistrado, ito nga yung pangalan namin, Uperians Royal Kingdom of Maharlika, Supreme Tagalog Tribal Council. So baka po mayroong ibang pangalan na nakarehistro so hindi kayo, kasi hindi po kami naka-address doon. Hindi kayo, James, yung kalipunan ng tribong Tagalog? Hindi po, kasi po ang sa amin ay buong Pilipinas po yung aming ino-organize para po doon sa Balik Tribo Program. Okay. Sige. So kung kayo nga, ito naman ay ibang tribong Tagalog, dyan ba sa pangangalap ninyo ng mga miyembro at paghingi ng ayon sa inyo, yung membership nyo ay 120 pesos lamang, ano naman po? 150 po. 150. Kayo ba, yung grupo ba ninyo, may mga pinapangako rin kayo? Kasi itong mga nabiktima dito sa Camarinesor, pinangakuan ng scholarship program, pinangakuan ng pabahay, pinangakuan ng pera na ang pinakamababa 1 million at pinangakuan pa ng lupa. Yung grupo nyo ba, James? Hindi po namin na ipinapangako sa taong bayan na magkaroon po ng mga ganyang binabanggit na may 1 billion na paghahatian, may mga pabahay. Hindi po ganyan. Kasi po, ang programa namin is Magbalik Tribo Program. At yan pong aming grupo, under po yan ng programa ng Alpha Omega World Peace Community Development Marshall Program, na yung pong Alpha Omega ang mayroong programa para po doon sa housing project para sa mga tao. Okay. So, sa madaling sabi, batay sa paliwanag mo ngayon na pinakikinggan ko at inaanalisa ko, so, lumalabas na hindi mo grupo itong gumalaw at nanghingi ng pera at nangalap ng mga miyembro dito sa Bicol, partikular sa Camarinesor. Tama po kayo kasi marami pong gumagamit dito sa aming programa na ginagamit po ito ng iba't ibang mga grupo para po sila ay mag-manulisit under po nitong programa namin. Ginagamit nila yung pangalan nitong grupo namin para doon sa kanilang personal na panganonulisit ng mga pera. Okay. So, kanina binanggit mo na inotorisa mo si Sione Gleponeo na mangalap ng miyembro dito sa Bicol.
Nag-report na ho ba sa inyo si Shoni kung ilan ang nakalap niyang miyembro at si Shoni ho ba ay nakakolekta na rin ang mga membership fee kung sakaling nakapag-recruit na siya ng mga miyembro? Mayroon po siyang naipasa dito sa akin at yung pong lahat ng mga naipasa dito, nagawa na po natin ang mga ID yan at pinadala na po natin sa kanila. Ngunit hindi ko alam kung may mga personal na galaw si Ma'am Shoni under po ng ibang mga organization. Yung po ang hindi ko alam kung saan po yun napupunta. Kung sinasabi nilang sila'y siningil ng mga ganong halaga, wala na pong kinalaman doon yung tribong Tagalog sa kanyang ginagawa. Siya po ngayon na ipapunta dyan. Opo. At lahat po ng record ay nasa kanya at ipapaliwanag niya po yan dyan mamaya. Opo, standby lamang kayo, James at Aling Merly, kasi nasa kabilang linya na rin ngayon si Shoni Glipuneo. Para naman makausap at matanong natin siya kasi siya yung binabanggit nyo. Siya yung pinaka-head na nag-recruit sa inyo. Shoni. Ang nag-recruit po sa akin si Ma'am Lisel Namiranya. Kaya, Lisel. Ito bang si Lisel ay tauhan ni Shoni? Pwede pong ganun. So hindi kayo sigurado? Hindi kasama na, mga kasama na. Siya yung binanggit na pangalan sa akin ni Ma'am Lisel. Okay. Dumako tayo kay Shoni Glipuneo. Shoni, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon din po sa inyo. Sandali, pakilakas-lakas lamang at mas malakas pa yung signal ng taga Quezon City kaysa dito sa nasa Banyag, ano? Shoni, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon po. Medyo maano lang po yung signal kasi tumatakbo na yung sasya. Sandali, hindi tayo nito magkakaintindihan. Pakikausap mo muna, Regine. Tumigil muna siguro sa isang tabi para makausap natin na maayos, ano? So, ang nag-recruit sa'yo, Lisel. Miranya. Si Lisel, nakita mo ang kasama-sama si? Hindi ko po siya nakita. So hindi mo nakita? Hindi ko nakita magkasama sila. Mm. Pero, nung nag-ano sa akin si Ma'am Lisel, siya yung municipal coordinator noon ng UTEC sa Camarines. Ano naman yung UTEX? Yung youth tribal, basta isa din po siyang... Okay. Kung napakinggan mo, kasi nung bisita namin si Mr. Legaspi, naalala mo, siya yung nagbanggit ng pangalang Prince James. Opo. Ngayon, narinig nyo si James mismo, sinasabi niya na hindi siya yung hindi grupo niya yung nangolekta sa inyo. Kasi sa kanya daw 150 lang. Opo. Ngayon, ang gusto lang... Iba daw yung amang hinirang, hindi niya rin kilala. So yung pinuntahan ninyo, amang hinirang ang pinuno. Amang hinirang po yun na ang tanong ko lang po kay Ma'am Shoni, ba't doon niya kami dinala? Okay, sige. Tama-tama. Baka maliwanag na yung linya ni Shoni. Shoni, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon din po. Okay. So, Shoni, inaamin ni James na ikaw daw ay kasapi nila, isa ka sa mga tauhan nila. Ikaw daw ay inatasan at binigyan ng authority na mangalap ng mga miyembro dyan sa Camarines Sur or dito sa Bicol Region. Dito sa grupo na Tribong Tagalog. Tama? Meron po ako authority dyan sa Tribong Tagalog. Okay. So sino ang pinakapinuno ng Tribong Tagalog na nagbigay sa iyo ng authority? Wala pong iba kundi si Prince James. Si James, po. itong nakausap ko. Opo. Okay. Itong binabanggit nila, Merly, na dinala daw ng grupo ninyo sa ibang grupo naman na amang hinirang. Sino naman itong amang hinirang? Yung pong si amang hinirang, nakilala ko lang po siya dahil sa ako ay nagpagamot sa kanya. So manggagamot si amang hinirang. Opo. May video po ako na ibibigay sa inyo mamaya pagdating po dyan para makilala niyo po kung sino si amang hinirang. Okay, sige, sandali po. Ito namang binabanggit ni Aling Merly na ang pangalan ay Lisel Miranya ng Lagunoy. Ito ba'y kilala mo? Tauhan mo ba ito, Shoni? Hindi po. So hindi mo ito tauhan? Hindi po. So itong mga binabanggit ni Mr. Legaspi at ni Aling Merly na nangolekta sa kanila ng 350 pesos, grupo mo ba ito o hindi? Ano po? Pag-iulit lang po. Opo. Ito pong inirereklamo ng grupo nila Aling Merly at nila Mr. Legaspi na di umano ay nangolekta sa kanila
ng 350 pesos. Ito nga si Aling Merly, 2 beses. Ito ba yung grupo mo o hindi? Naka-leader din po siya na nag-member sa amin. Ano po? Sa Tribong Tagalog. Nag-member po siya sa Tribong Tagalog. Sino po? Siya. Ito si Mr. Legaspi. Si Mr. Legaspi, itong si Merly. Ito po, recruit niya din, si Merly Rico. Okay. So, Ako niya. ayon kay kay James kanina, ang membership talaga ninyo sa Tribong Tagalog ay 150. So, paanong nangyari na 350 ang isinisingil dyan sa mga nagmiyembro sa Camarines Sur? Kaya po naging gano'n, hindi ko rin alam yun, bakit naging 350 sa kanila. Samantalang, ang ginano ko lang po sa kanila ay 200. 200? Dahil, nag-200 po yun, dahil po, sa mayroon niyang expenses na katulad ng pagpa-print ng mga, yung mga registration form. Okay. So, from 150 na original, ginawa mong 200. Opo. At yung iba naman, pag galing sa'yo, ginawa na nilang 350. Sila na po ang may gawa, at hindi ko po alam yun. Okay. Basta ang remittance nila, ganun lang. Okay, ang tanong ko ngayon, Shoni, ilan na ba ang na-recruit mong miyembro ng Tribong Tagalog sa Camarines Sur? 300 plus lang po. 300 plus. Yan bang 300 plus na yan ay nakolektahan mo ng tigto 200? Opo, opo. Yung bang nakolekta mong tigto 200, kanino mo dinala or nasaan na? Pinapadala ko po sa admin. Pinapadala nyo sa admin doon kay James? 150. Opo, pinadala nyo kay James? Opo. Okay. Yung bang mga ID na sinasabing papatunay na bilang member ay naibigay mo na sa mga miyembro na sabi mo mahigit 300 ang na-recruit nyo? Distributed na po. Ano po? Na-distribute na po yun. Na-distribute na. So ikaw baga, Aling Merly, may ID? Wala po. Wala. Oh. Yung yung binigyan ko po ng 350 doon sa May mga resibo ba kayo niyan? Wala. Pero nakalista, nakasulat sa notebook na ang may hawak is si Ma'am Vilma Ariola, Okay. yung taga Minalabak. Oh. Tanong ko naman, Shoni, kilala mo ba itong si Vilma Ariola? Ano po? Kilala niyo ho ba itong binabanggit na tagatanggap ng pera na si Vilma Ariola? Ano? Kilala niyo ho ba ito? Sino pong Ariola? Vilma. Yung taga Minalabak po, ma'am. Emma? Vilma. Hello? Vilma daw po. Vilma. Emma Ariola? Oho. Hindi ko po siya kilala. Oo, hindi mo rin kilala. Ma'am, yung in charge nung mag-hire kayo ng sasakyan nung papunta ng Ligas, Laguna. Okay, tanongin ko rin yan. Ikaw din ba, Aling Shoni, nung yung nagyaya na pumunta ng Pangi, Laguna yung mga taga Camarines Sur? Opo, mayroon na sila ang sa akin, nasasama sila doon. Nung nakita nila ang video ni Amang Hilera. So ikaw po ang nag-organisa ng pagbiyahe ng Pangi, Laguna? Opo, kami po ang nagkasama-sama. Hindi ikaw ang nag-organisa? Hindi po ako nag-organisa. Sumama lang sila. Kayo ang yumaya. Hindi daw nag-organize. Sila po ang yumaya sa amin. Nagpatipon po kayo sa Robinson noong January 2. May video po ako. Sino ang nagyaya na magpunta kayo ng Pangi, Laguna? Sila po. Sila ang Sinong sila? Sila Ma'am Shoni at saka yung assistant niya si Flor Burak ba yun? Burak? Meron ka rin bang kilalang Flor? Shoni? Ano po, may dinalang? Flor. Burak. Burak yata yung Bulak. Hindi ko maanong masyado pang. Pero yung ang pronunciation. Ano po yun? Hindi ko maintindihan. Meron ho ba kayong kilala? Ang assistant nyo daw po ay nagngangalang Flor. Wala po, hindi ko po maintindihan. Ulitin ko po. Meron ho ba kayong kilalang Flor na sinasabi ni Aling Merly na yun ang assistant ninyo nung magyaya kayo na magpunta ng Pangi, Laguna? Opo. So kilala nyo si Flor?
Opo, kilala ko po. At kasama ko po siya nang pumunta ng Lagura kasi nagpagamot din sila. Nagpagamot. So niyaya nyo yung mga taga Camarinesor magpunta kay Amang Hinirang para magpagamot. Ang nagyaya po sa kanila si Ma'am Flo kasi sila at mayroong grupong malaki. Si Flor na ang nagyaya, hindi ikaw. Hindi po. Okay. Kasama ka, ma'am. Kayo ang naghikayat sa amin. Okay. Kasi ang sabi nyo nga sa amin, mag-asikaso kami ng biodata with 2x2 picture and 1x1, dalawang biodata. Okay. Para, Kailan nga itong nangyari, itong kaganapan na ito sa Laguna? Kailan ito? January 7 yata yan. Ngayong taon? Yes po. Okay, balikan ko lang si Ginoong James. James, magandang hapon uli. Hello, James? Maitanong ko lang kung ito bang ganap sa Laguna ay pero malamang hindi kasi dininay na nga ni James na hindi siya konektado kay Amang Hinirang at hindi niya alam yung mga lakad ni Amang Hinirang kasi ibang grupo naman ito. Okay. Balikan natin si James kung nandyan pa. Pero kung wala na, diretso na tayo sa PNP. Okay? Wala na? Sige, wala na. Bitawan na natin yan. Mga kaibigan, makinig ka, Shoni, at Aling Merly, makakausap naman natin sa kabilang linya ng telepono si... sandali, tinatawagan pa. Yes. Bakit English speaking na yan ng cellphone mo, Regine? Okay. Nandiyan ba sa SEC? Nandiyan? Okay. Makakausap natin sa linya ng telepono si Attorney Norma Tan Ulayang, Regional Director ng Security and Exchange Commission Region 5. Attorney, magandang hapon po. Hello, Attorney. Hello. Magandang hapon po, Attorney. Magandang hapon po. Ito pala, Attorney, kung inyo pong matatandaan, nung nakapanayam namin kayo nung isang araw, sinasabi nyo ho, na suspendido yung transaksyon ng Kalipunan ng Tribong Tagalog. Kalipunan ng Tribong Tagalog. Ito po ba yan? Opo. Pero ang problema, Attorney... Yung registration po. Registration ng sa corporation. Opo. Ang problema pala, Attorney, hindi lamang iisa ang Tribong Tagalog. Iba-iba. Yung binabanggit nyo... Hindi. Ang binabanggit nyo po na suspendido ay ang address po ay Nueva Ecija. Apo, Kalipunan ng Tribong Tagalog. Baka iba po yung kausap nila. Ay ito naman ngayon, iba naman, Royal Maharlika ng Tribong Tagalog naman, pero Quezon City. Quezon City. Ano pong dokumento ang pinapakita sa kanila? Andiyan ba si James? James? Pwede ko pong James? Ano nga uli yung pangalan ng Tribong Tagalog ninyo? Operians Royal Kingdom of Maharlika, Supreme Tagalog Tribal Council. Okay. Attorney, napakinggan nyo po? Opo. So ito po, iba namang Tribong Tagalog ito. Hindi iba naman yung sinabi last time. Opo, hindi po ito yung suspendido. Yung na-check na namin, yung binigay nyo last time is Kalipunan ng Tribong Tagalog Inc. Opo, so hindi ito. Iba naman po yan. Hindi pa po namin yan na-check kung ano. Ayun. Pwede naman namin i-check yung registration. So sige, ipapacheck natin, Director, Attorney, maya-maya, para tingnan natin yung record. Ano yan, Aling Merly? Anong pangalan nitong grupong ito? Ito yung papel na ito? Yan po ang... Binibigay? Hindi po binibigay. Pinakikita lang po yan sa amin. Iba naman ito. Alpha Omega Global Marshall Program, Alpha Omega Task Force Marshall Philippines, United Nations, Pentagon, Al-Qaeda. Wala naman siguro, hindi ko mabasa ito, hindi naman siguro Al-Qaeda ito. Yung huli po, World Military, Military Divine Government. Sa mga pangalan pa lang, naku, nanay, ba't ba kayo nagpapaniwala sa pangalan pa lang pag ganito karami yung pangalan? Pero ang pinakahuli po, may James dyan. Bureau of Central Interpol. Meron po dyan sa pinakahuli. Talo pa nito yung mga CIA. Sa another page po. Another page. Hindi, basta, okay, naiintindihan ko, nanay, pero sa susunod, wag ko kayo maniniwala pag ganyan na mga pangalan, na mga divine and military, di ba, Director, Attorney? Yes, sir. Pwede naman po nilang i-check
gusto nila malaman kung Ito po yung registered, dala-dala ni biglang Ma'am Shoni. Mahirap ito As to direct. activities, mag-consult din po sila sa LGU kung authorized ba ito. Oh, ayan susunod niyan, Aling Kung Merly. nagme-membership ba, Dala po ito ni Ma'am kayo Shoni. nangangako ng mga benepisyo? Parang ganun po ang pagkaintindi ko eh. Ang susunod niyan, Nangangako Aling ng mga Merly, benefits, magre-recruit sa inyo pero yung may group. membership fee. Opo, grupo ng mga... Tama, ganun po ba yun? Ganun ang... Opo. So ipapacheck natin na lang kay Director mamaya yung binabanggit ni Ginong James. Salamat po, Director. Thank you so Oo. much. Ay, gusto ko lang din pong i-add na even if registered sa SEC, yung mismong activities, mas mainam na i-consulta rin nila kung Opo. pwede ba yun. Kasi nasa articles naman nung rehistrado sa amin kung ano po yung mga activities nila na pwedeng gawin. Okay po. Sige po. Ito po yung... Maraming salamat po, Director, Attorney. Okay. Okay. So kung sakali na kailangan magreklamo itong mga taong ito dyan sa opisina ng SEC, sasamahan na lang po namin. Balikan ko lang si James. James? Yes po. Opo. So yung ganap po nung January 7 na pagpunta ng mga taga Bicol sa Pangilaguna ay wala po kayong alam doon? Wala po kaming kinalaman doon. Okay, so hindi nyo yon otorisado. Hindi po. Opo. So, makinig lang ko kayo at para sa maaring legal na aksyon, makakausap naman natin sa kabilang linya ng telepono si Police Captain Jonar Rodriguez, ang investigation officer ng Pili Municipal Police Station. Magandang hapon po, Captain Rodriguez. Opo. So balik po tayo doon sa reklamo ng mga taga Camarines Sur na nakuna ng pera ng 350 yung iba 1.5 dahil may grupo na nagpapakilala at pinangakuan sila ng 1 milyon, lupa, bahay, scholarship at iba pa. Nawala namang nangyari. Para po sa kaalaman nila at itong mga nagreklamo, sir, ano po bang pinakamaganda na nilang gawin? Kailangan na po ba nilang magtungo sa inyong tanggapan or sa kung anumang tanggapan ng police station para makuna na po sila ng salaysay at makapag-file ng formal na reklamo? Ay, yan po pinakamagandang gawin, lalo na talagang desisyon natin sila mag-file ng kaso. At hindi naman po dito usapin kung sakali man ay registered o not registered sila. So sa akin lang naman po as investigator ay siguro kailangan lang natin i-identify sino ba yung nag-receive ng pera, sino ba yung transaction nila, sino yung kausap nila. Hindi naman hindi na po iatapon yan, hindi na din na kailangan na registered itong grupo ito, hindi po. Opo. Sa atin, ang advice ko dito sa ating panahon dyan, nagreklamo siguro kung ito po ay, sabi mo nga, nung nakaraan po natin kasapan, kung ito po ay nasa area namin, especially sa Pili, ay makapagtulungan po sa amin para makagather tayo ng evidence, ay susunod naman din natin sa lawyer, Opo. makapagtayo tayo ng complaint po. Opo. Captain, doon po sa mga katulad ni Aling Merly, ano po ang may papayo ninyo kapag may mga lumalapit sa kanila na nagpapakilala na iba-ibang pangalan, tribo o kung ano pa mang mga grupo, ano po ang dapat gawin ng isang tao kapag nilalapitan at nire-recruit na maging miyembro at hinihinga ng pera? Yun po, siguro dapat muna alamin po kung ano ba yung grupo yun. Legitimate ba na grupo o talagang gumagawa lang talaga ng way na makakulimbat ng pera. Ang OP naman po namin, ang police station natin ay OP naman 24/7 sa mga ganyang po usapin. At makakahingi naman po tayo ng mga advice galing sa ating kapulisan at makakatulong din tayo sa pag-verify po ng ganyang mga organization. Opo. And narinig po kita tayo na talaga para kalwasan kasi sa offering pa lang na ma-receive nila o mga benepisyo parang hindi na po hindi ka panipaniwala. Oo. Simpleng bagay. Kaya lang siguro hindi naman natin ma-TV itong ating mga kababayan at siguro gusto din mahakot sa hirap. Kaya minsan ay pumapasok po sa ganyang mga
Captain, maraming salamat po at aalalayan na lamang po namin itong mga nagrereklamo kung sakasakali na sila po ay magdidesisyon na at desidido na po na magpunta dyan sa inyong tanggapan at makapagsampa ng kaukalang reklamo. Maraming salamat po. Opo, sir, at thank you po na mag-contact po sa amin para po maasikaso po natin at mapaalalayan sa ating mga kapulisan po. Opo. Salamat po. So, ganun na lang, Aling Merly. Maliban ba sa'yo, may mga iba pang desidido na magreklamo na? Meron po. Okay. So, kung ganon, aalalayan po kayo ng aming team, ng aming staff, na pumunta ng SEC para makapag-file din ng formal na reklamo at siguro makapunta rin ng PNP para naman mahabol itong mga nag-recruit sa inyo, kung sino-sino mga pangalan, at maibalik sa inyo siguro yung pera. Dami nyo namin. Sa karkulo mo, mga ilan na kayong kasi sabi ni Shoni, mga 300 lang daw ang na-recruit niya. Hindi ko po alam kung ilan ang na-recruit nila, pero ayon sa sinabi ni Sir Jun, kasi isa rin yun sa may may hawak ng ilang papel niya is more or less 700. Okay. So, ganun na lamang po. Ang ano ko lang po, sir, kasi nung magpa-meeting sila nung January to, provide nila kami ng ano po? Yung pagkakakilanlan. So, Biodata. hinangan kayo ng biodata. Nagbigay naman kayo? Nagbigay po kami. Sabi Okay. ko, para saan yun? Tinatanong ko lang po sila. Ay, paraan niya na ma-send na doon kasi Para habang nandito anya kayo, hindi pa tayo nakarating doon, ginagawa na yung may proseso na. Oh, talaga May matindi. chike. May chike pa. Kaya nung... Okay, pero malinaw na hindi si James, sinasabi ni James na hindi niya grupo Yun nga po. yung nag-recruit sa inyo. Pasalamatan ko muna si James. Maraming salamat sa pagpaunlak na makapagpaliwanag at malinaw mo din yung grupo ninyo. Ano po? Maraming salamat po sa pangunawa na ang mission po natin ay hindi mga... Ano po ang advice mo? Ano po ang advice mo, James, dito sa mga naniniwalang naloko sila dito sa Bicol, sa Camarines Sur, ng mga nagre-recruit na humingi ng pera? Ang maipapayo po natin, bago po kayo sumali, suriin po muna ninyong mabuti yung inyong organization sinasalihan kasi lahat po dito sa amin, bago po namin sila pinasasali, nagkakandak po muna kami ng seminar upang ipaunawa yung kanilang sinasalihan. Okay. So yun po ang dapat nilang gawin. Sa madaling sabi, James, wag basta-basta kaagad maniniwala at magbitiw ng pera kung hindi naman naiintindihan pa yung sinasalihan. Opo. Okay. Maraming salamat, James. Hindi po registered member. Salamat din po at Opo. Nakita ko, nanay. Salamat, James. Ganito na, nanay, ha? Hindi lang ito para sa iyo, Aling Merly, at sa mga kasama mo na na-recruit na may 700. Sa susunod po, huwag kayo kaagad basta-basta maniniwala sa mga grupong lumalapit sa inyo at kung sino-sino nagpapakilala. Tingnan mo yung pinabasa mo sa aking papel. Mga Interpol, World Peace, kung ano-ano. Ito po. Alam mo, ang susunod niya, nanay, magpapakilala sa inyo, Superwoman, Wonder Woman, Darna Organization. Ganyan, ito maglalabas po yung yan. Oo nga po, nakita ko nga po. Provincial Officer. Opo, nakita ko, may mga listahan kayo. So wag ko kayo basta-basta maniniwala. At para na rin po sa kaalaman ninyo, nanay, wag ko kayong maniniwala na may magbibigay ng 1 milyon, magbibigay ng bahay, magbibigay ng scholarship. Hindi po doon naniniwala. Alam nyo ho, imposible yan. Imposible yan. Yun nga po. Kaya marami po sa atin ang naluloko, marami po sa atin na inganyo dahil nag-iisip din tayo na makajakpat. Kaya marami sa atin ang nabibiktima. So, ganun na lang, nanay, aalalayan kayo ng aming team. Kung talagang desidido kayo na magsampa ng reklamo at habulin natin itong mga nanloko sa inyo, sasamahan namin kayo, nanay. Opa? Opo. Okay. Mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medical na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor po ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon.
Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon. Maaari din po kayo magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico, dyan po sa Kapitolyo ng Camarines Norte. At sa mga taga Camarines Sur, dyan naman po sa Zona 2, Tagum Tungguwa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan dyan mula Lunes hanggang Biyernes alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga kaibigan, sama-sama nating aaksyonan ng mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Mr. Siram, Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi.